Somebody like me. for this video I'm going to share my analysis of a certain dividend stock that I think is doing well recently eh, and massive insider buying in the previous quarter so I'm going to take a look. The current fundamentals ng company na to ending second quarter of 2024 and see at what price ko siya land that can give me that desired 10% year on year equivalent capital appreciation for the next few years. This free content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. Become a sponsor or get access to my personal stock research tool. and then access to my dividend retirement portfolio with monthly discussion. And that stock to cover for today is ano, RFM. So, consumer staples and ano, at least yung uh, ano rito, di ba, yung marami niyang brand. Medyo kilala, mostly makikita nyo yan sa mga ano, grocery. Okay? You have Selecta, Sunkist, White King, Royal and Fiesta, okay? But first, uh, silipin ko muna yung preview sa Rescoe RFM. Meron ako nung third quarter of 2023. Easy, 8% plus plus dividend yield with huge upside in 2024. Kala mo sigurado. So, nag-struggle siya ganun, ano, 2022. And, ano, 2023, uh, papatikabili siya. So, makikita nyo rito, nag-struggle siya, on, ano, profit margin. As forward today, I believe na recover na niya yung marami dyan. So, dati nagtitrade siya 3 pesos. Okay, and nag siya around ano, close to 8% year over year. If that's the case, 4.96 pesos. And then what if uh, mag-continue yung anyang decline, negative 3%, di ba? hindi siya mapag-recover. Still, ano lang siya don dati. Fairly valued, 3.16. And then, using my ano, uh, bargain price, assuming magflat na lang siya all throughout, 3.67. So, pass forward today, yung stock nag-trade na siya around 3.9. Kasi, ano eh, nagre-recover siya eh. Di ba? Ayan o, oh, kita nyo yan. sumaw sa 3.67. Ganun ako kalakas. Di ba? Ganun ako alas man tiyamba. So, fast forward to din ano yung bagong fair valuation sa company na to. Okay? So, ito yung brands ng RFM. Okay, syempre, ice cream. Uh, food solutions. I believe, etong White King. Ito yung anong mga ano nila eh. Ayan oh. Mga, ano, instant hot cake. blablabla bla, bla, Brownies. Ewan ko. Okay? Pero normally, ang bisibili wala lang rito, ano, Selecta uh, Royal at Fiesta, okay? So next check ko muna yung mga latest disclosure ng company na to. And one thing na napansin ko sa company na to on previous quarter is may isang ano, nag-insider buying, okay? Sunod-sunod. So yung mismo ano, chairman, president, and ano CEO Ayan, namimili. Actually, ano pa yan eh. I believe last year pa yan nag-start mamili eh. Mamakyaw, ayan Oh. Puro siya to eh. So, ano kayang nakikita na ito? Ba't siya, ano, nagdadagdag. Okay, na kanyang shares. So, wala ganong, ano, ah uh, material information. Puro ano lang, insider buying. Okay, kailan ba siya nag-start? So, dito, ano na to? 2023. Actually, la last year lang dala siya nag-start namili. So, change in shareholding. Ayan o. Di ba? January 2024. Ah, hindi. This year lang. Okay. Hindi. Tama yun o. No? 2023. Change in shareholding. Okay. So, tama nga. Nag-start siya nung mga bandang ano. Last year, 2023. Uh, third or fourth. ano 15 million. <laughs> Grabe. 3 pesos. Nag-all in ah, na, okay? So ngayon, di ba, yung binili niya na yun, profit na kasi. Trade na siya 3.9 eh. So ganun ganoon lang katali. Dami na namang pera nung ano, uh, chairman na yon So RFM, syempre is a business that part of the ano, a uh, staple, consumer staple industry. ang okay, nagbebenta ng food and beverage and some specialty in the processing and manufacturing of flour, bread, flour base like pasta, cake mix, mga sauce, milk, juice drinks, and syempre, ice cream. di ba? Diba? Select ice cream. Na dati, sinasabi, di ba? Yung ano yun eh. Di ba? Diba? Dami ng bagong ice cream ngayon eh. Yung ano ba yun? Yung Carmen's? <laughs> well, fast forward to the it seems, Mukhang wala namang epekto yun sa nila. Okay. So, history and business development. wala may magbasa dyan. Okay. Doon ako sa latest. Actually, walang latest. So, technically, ganoon pa rin yung ano, business nila. Parang, ano, walang nadagdag. Okay. So, of course, you have their ano, food business. Ayan, Unilever RFM Ice Cream. Uh, formerly Selectables Inc. Siyempre ito yung anilang, ano, uh, ice cream business. FDRFM RFM Foods Philippines Corp. Na parang wala na to ah. ba? Diba? Ayan Oh, cease operation. October 2000 due to operating loss. Malamang baka natalo to ng ano ah. Siyempre ng ibang competition. Battled Water Company. Bang wala na rin to eh. I'm not missing. Hindi na ito ng ano eh mga tubig eh. Meron silang Engrain, RFM, Pacific Inc. Siyang joint venture, business of selling, marine distributing, wholesale, enzyme, enhanced floor, and products. Okay. And then FWBC Holding, 83% owned by RFM. Plus in distribution of bottled mountain spring water. Na ayan, wala na rin. Okay. Then you have there, ano, non-food business, RFM equities. Parang wala na rin to ah. January 2014 has been sold. Ayan, oh. Mayroon ba silang Rizal Ridge Corporation? Parang wala na rin W ah. WS Holding Inc. It was incorporated, blah, blah, blah. share of stocks, bonds. Mayroon ba, ba silang? Parang wala na, eh. Selecta Walls Land Corporation. 35% of this company. Okay. So, contribution of sales. Meron sila ditong breakdown. Uh, institutional group, which is ang binabenda nila dyan. Floor products, hamburger buns, and English muffins. Ito daw yung mga brand na binabenda nila sa mga institution. Contribution to sales, 27.37%. And then, yung, ano, eto talaga yung growth driver nila, yung consumer group. Di diba? yung mga binibenda sa, ano, sa mga groceries. Ayan. She's tong mga, ano, makikita nyo to sa mga groceries, eh. Okay. Ice cream products. All in all, 72% dyan nang gagaling. And then, others, wala na, 0.38%. Eh, yung kanilang sales, obviously, puro halos ano yan, domestic. Foreign export, di ba? Negligible. Okay. Operating income, ganoon din. Domestic, syempre. Export, negligible. Okay. Distribution method, makikita nyo yan sa madaming ano. Yan, mga groceries. Wholesalers. So, meron sa status of new products, market, and competition. In 2023, RFM is still one of the biggest manufacturer of pasta and sauce as it continues to strengthen its two major pasta brands, yung Fiesta and Royal, di ba? Pag gumagawa kayo ng spaghetti, malamang kilala nyo yung dalawang brand na yan. The drive to be more efficient in distribution, placement, and visibility for its core products were still one of the main drivers of growth of both brands. On top of that, in 2023, RFM was able to launch one of its newest product in pasta. Yung, ayan, yung pang-carbonara daw. Okay. So, Fiesta brand, are uh, re-exciting the category with new product innovation. No kaya to? Ito so yung carbonara na binabanggit nila. Okay. So, looking forward to 2024, Fiesta is set to execute a comprehensive nationwide roll out of its latest product. No, Pilipino, di ba? Mahilig din sa carbonara eh. So, for sure, papatusin din yan. Okay? On top of this, Fiesta will implement awareness initiative aimed at inducing trial and encouraging repeat purchases. So, fast forward today, di ba? Uh, second quarter na, or tapos na yung second quarter ng 2024. Buhang ano nagmamaterialize okay kasi aggrow sila eh, on recent quarter And then sa nilang Royal Brand naman, success in expanding Royal's Pasta Equity to other products. So may sinabi sila rito, number 3 brand in dish bundle category. So medyo malakas. Okay. Pwede na. Looking ahead to 2024, Royal plans to capitalize on its core strength and position itself as the premium brand that takes aspirational and expensive products or dishes and make them more accessible, attainable, and affordable for everyone. So, wala. Puro ano to? No? Puro sabi-sabi. And then they have their ano, Selecta Milk and Sunkist Juice. I believe etong Sunkist yung medyo nawalan na lang ano Nung bata ko, sikat na sikat to eh. Ngayon kasi, dami ng competitor niyan eh. So, yung kanilang Selecta Milk, uh, malakas pa rin no? Double digit increase in growth. 24%. Bakit mabenda siya? Kasi mura siya eh. Yun yung napansin ko. And lagi yan naka-promo. Okay? This was achieved by keeping its promise of uh, providing affordable nutrition to Filipinos. Kaya mahirap kalaban yan, yung Selecta Milk. Dahil nga, most Filipinos unang titingin yan sa presyo, di ba? Especially yung mga namimili lang sa mga uh, normal na grocery. And Selecta is still the number one in the fresh field milk category with 35% share, eh. Magpumula sa grocery, ang dami nila doon, naglalaban-laban, di ba? Iba't ibang brand. Pag makukuha ng 35% share, di ba? Talagang malas ka na noon. Meanwhile, in the sterilized segment, the brand grew by 48%. And improve its share by 3% points. Okay. Both are accomplished by launching several value multipacks in 2023, which provided affordable options to Filipinos. Okay. So, may mga bago silang ano. Uh, Selecta milk product to cater the young to the adult market. Okay. Magkaroon sila ng selected dulce chocolate milk. Yung pato na Siguro sa ibang ano ba lang to na roll out. To provide quality tasting yet affordable chocolate milk to Gen Z's and millennial. Dapat yung ano eh, yung selecta na ano. Yung soy, parang sa <laughs> soy product. Dapat tawag doon? Soy, soy milk, yun pala. Okay, dapat ganun din eh. And then, may introduce din sila na ano, selecta non-fat milk. Both new products registered phenomenal sales that contributed to almost one fourth of Selecta's growth last year. So, pinatos daw agad. Yun yung sabi nila. And then you have their Sankis Juice. Ah, nag-grow pa rin, no? Okay. So, Selecta Sterilize, 18%. And Sankis Juice, 12%. Oh, okay. Binibili pa rin pala. For 2024, Selecta Meat is expected to further expand and grow as more products will be available, tapping a uh, different segment. So, purchases of raw materials and supply, syempre, uh, ini-import nila yan. Kaya nga, nung ano, di ba, ng ano, uh, inflation, lalo nang nagkagera yung Ukraine at Russia, yung nagmahal yung mawit, doon sila naapektuhan dati eh, di ba, yung anilang margin. And it seems fast forward today mo ang ano ah uh, narerecover na yung uh, iba okay customers uh, lahat ng pwedeng bumili okay eh, bili lang kayo okay So research and development activities na importante ito sa mga consumer staples So for the last 4 years na pa spent 10 million in 2023 11 million din 2022, maliit lang wala no Nine million eh, kasi ano lang naman, food food research lang naman eh hindi siya yung, ano, kung bakama mga drug development, innovation, na uh, talagang ano yon Makastos sa R&D yung mga yun. So, major uh, business risk, financial risk management, and objective and policy. So, credit risk, I don't think may ano, credit risk sila. I think maganda pa yung anilang, ano, capitalization. Ganon din sa liquidity. Interest rate, I think, uh, cover na cover yan. So market risk. Ano lang to yung competition kasi highly competitive pa rin naman yung mga product niya. Madaming ano Madaming ibang brand na nagbebenta on those categories pero so far I think nakakuha pa rin ng market share, di ba? Technological changes. Okay, RFM Corporation's been the floor manufacturing for several decades. Ay ah, yung technology nung kanilang mga ano mga manufacturing plant. o okay, Hindi, mag-upgrade kayo. Okay. Which is, ginagawa naman natin nila. Ayan o. Mag upgrade, upgrade daw sila. Okay. So, top holders, uh, 888 Holdings Inc. 22%. Horizons Realty Inc. 19. Yung iba, hati-hati na. Okay. Tihati University o. Oh. 3.3%. Diba, investor. Okay. So, of course, namimigay ito ng dividend uh, consistently. Makita nyo rito. Since 2021, yung data nila, pinapakita nila, consistent, namimigay ng dividend. Okay? So, dividend restriction, parang wala silang ano, fixed na policy. So, kung ano yung siguro kaya nilang i-declare, yun yung de-declare ng mga to. Okay? So, ano, results of operation, management discussion, 2023 versus 2022 which is growing yung ano nila. Yung ano nilang, I believe, revenues. Ayan uh, 20.69 billion higher than ano, 2022, 19. Pero yung kanilang net income, nag-grow din. Actually, recovery nga pala nila last year. Ang nag-struggle sila yung ano, 2022. Okay, and 2024 supposed to be continuous uh, recovery year dapat nila to na it seems nangyayari naman okay so ito yung table di ba revenues increasing ayan oh ito yung sinasabi ko net income 2021 mataas bumagsak noong 2022 nagstart siyang magrecover 2023 last year and this year dapat ito tuhugin dapat nila to dapat yan yung i-break nila Okay, for 2024. So, next, ito yung kanilang latest or second quarter of 2024. Na dapat, makikita na din siya ng recovery. So, net revenue for the first half, ayan, growing 4%. Okay, driven by the consumer segment. Pasta, pasta sauce, and ice cream products experience good growth. Meanwhile, yung kanilang floor, yun yung pala yung nag-decline in peso terms. And income for the first 6 months of 2024, ayun no, di ba? Nababawi na nila yung kanilang margin. Nag-increase na siya ng 17%. Okay, 650 million on the continuing tailwinds of lower input cost. So, baba na si inflation. At least yung mga ginagamit nilang ano, material, and then operating leverage. So, for the second quarter na comparison, revenue increasing 6%, net income improving 7%, which is, eto pala, naka-table siya, ayan, increasing EBITDA, increasing, actually, bumaba pala, no, 63631 pero first half, wangat pa rin naman, okay, Now, dito na ako sa growth overview ko for this company. So, market cap, 13 billion. So, ano ba lang siya papunta sa ano, mid cap? Growth overview, revenues, increasing, net income. Makikita nyo yung struggle nila noong 2022. 2023, nag-recover pero kinulang. And then, 2024, uy! on a trailing 12 month basis actually nagre-record breaking na sila oh. 'Di ba? Eh di ba nga itong mga gantong klase ng company, ano na yung mga ganyan may spaghetti tsaka ice cream. Malalakas 'yan sa ni. Eh. Third quarter tsaka bear month eh, 'di ba? Lalo mapapunta sa holiday season, babig lang kumubra pa 'yan. Nang madami profit, considering may mga silang product. Di ko pala na nabanggit dito no or eh kung babanggitin dito sa nilang latest pero meron silang press release may ano sila may bago silang planta na na-open 1 billion na planta na na-open so magpo-provide yon syempre ng additional growth in the future and may bago silang product launch di ba naka-overwhelm no? may previous na press release eh. Kapag pinatos yung bagong brand na yon, parang selecta din ata, selecta brand. Aba, edi maganda-gandang ano yon, growth driver ulit. So, cash flows, ayan, increasing. Liquid assets, uh, 2.12. Uh, Pero okay lang kasi, aggressive kasi to mag-capex eh. Ayan, no? Parang nag-capex to more than ano eh, 1 billion per year. Uh, paglat na yun nag-materialize, di ba? Those are growth driver. And, kukundi uh, lang yung ano nila, yung kanilang short-term obligation. Pretty much covered both in the short-term and long-term. Ayun, no? 1 billion lang pala. Okay. And then, shares outstanding. share by back pala na to dati, no? Tinigil niya ata. I think, dapat, ano ah, i-resume nila yun ah. And, debt to EBITDA almost zero or below one. So it's a very well capitalized business. Di na kailangang umutang for ano for growth expansion kasi uh, na yung kanilang cash flows to fund. Di ba? Yung kanilang expansion. So, uy! Bumalik na ulit sa All Check Company, ang RFM. With an ROIC of 8.6%, pwede na. So quarterly performance makita nyo ayan o, malalakas ang ano ng mato eh. At third and fourth quarter lagi. Malalaman natin yan kung kukontinue yung momentum ng RFM. So revenues uh, mukha siyang pababa kasi nga malakas talaga ang ano third and fourth ng mga consumer staples. Net income mo. Oh. Tignan mo, yung kanilang June natalo nila yung kanilang September, eh dito pa at yan eh. Okay? September tsaka ending ng December, Babanat pa ng profit mga yan eh. And then cash flows, mag-normalize yan by the end of the year. So, mimigay ng dividend, okay. Gis, eto, diba, na increasing, pero noong 2022, okay, or I should say going 2023, dito siya nagbaba eh. 2024, 6% ang tanong no? Matatagdagan kaya to? Nagre-record breaking, dapat dagdagan nila yan eh. So, pag 6% yung ibibigay nila, di ba? 13.14. So, 780 million lang. Madaling-madaling i-cover, kalahati lang siya ng kanilang free cash flow eh. Pwede na natang bombayin yan sa ano ah, 8% ah. So, malalaman natin kung ano, Magkano ba sila ng additional tranche of dividends? Feeling ko meron eh. Lalo na kung maganda third quarter ng mato, to. lang mag-declare. Okay? We'll have to find that out. Now, doon ako sa fair valuation ko for this company. So, so on an annualized basis, nag-grow siya 6.5% if mag-continue yan. 5.71 pesos So, 5.71 undervalued. Diba? Babalik pa siya rito. Okay. That's 45% upside. And then, what if uh, mag-decline siya? So, hindi pala siya magre-recover. Okay. mag down ulit. Undervalued 4.21 pesos. So, 4.21. At pa siya rito. 7.5% upside. What if mag-flat na lang siya, okay, for the next few years, still undervalued, 4.4 pesos, di ba? 4.4, dito ba yan, around uh, 12 to 13% upside. So, in any of my assumption, I think, uh, attractive yung valuation ngayon ng RFM. Malinis, okay, very well capitalized business, kayang magbigay talaga nito ng dividend, and aggressive mag ano to mag expand mag capex may mga bago silang product launch siya pag pinatos Iba? additional growth driver may bago silang planta na potentially pwedeng mag contribute na additional growth Lat ng yun kapag nag materialize Iba? limpak limpak na dividends anyways that's it for this video thank you bye bye like subscribe